Modifications, upgrades. Bakit nga ba ilan sa atin na pagkabili ng motor o sasakyan ay di mapakali? Ang daming issue, parang may laging inaayos. Minsan kahit hindi naman sira, may kinukumpuni. May isang taon din akong nag-enjoy muna sa stock o factory settings ng motor ko bago ko naisipang mag-modify. December kasi nung panahon na yun, parating na ako yung New Year. Parang gusto ko makiuso Hindi naman dapat ako magkaka-experience matiketan sa isang checkpoint ng kaso ay modified muffler kung hinayaan ko na lang sana sa stock. And now, here we are again. Kalas palit na naman ng parts. By the way guys, hindi porket nagpapalit ako ng mga parts gaya ng carburetor, sprocket, suspension, ibig sabihin may mali sa motor o low quality yung stock parts. Porket RUSI. Actually, you will be surprised kung gaano kaganda ang kalidad ng mga to. From carburetor, suspension, to air filters. But why am I modifying? Remember that when you first bought an item, kapag bagong bili pa lang yung motor mo, di ba excited ka? Sarap sa feeling, may bago kang laruan. Syempre, depende pa rin sa tao, pero nothing lasts forever. Kalaunan, may instances na, let's say, magsasawa ka. The excitement or the good feeling is somewhat gone, diminished. Dito pumapasok ang modification upgrades or dagdag accessory. Nare-refresh yung excitement or good feeling na na-experience namin nung bagong bili pa lang yung aming laruan. Bagong suspension versus stock suspension. Our stock suspension has 12mm bushing. Yung bagong suspension may 10mm lang. May kasamang 12mm yung binili ko, pero dadalawa lang. Kailangan ko ng 4. Kaya bumili ako ng 4 na suspension bushing dito sa malapit na motorcycle shop sa amin. Kailangan ko lang yung metal plate na to. Then tatransfer ko rito para magkasya rito sa ating motor. Alright, so may kahirapan tanggalin tong ating bushing, pero madali lang. Maghanap lang kayo ng ganito. Bahala kayo kung saan kayo makakahanap nito. Easy breezy. Tapos bili kayo ng ganito, 12mm na bushing. Mayroon ng ganito. Then ito ngayon sasubstitute natin. Safe naman yung WD-40 sa rubber sabi sa YouTube. Ewan ko, baka mag-crack tong ano to. Sa gasolina hindi. Natin tapos. Then may mas madaling paraan para maisagad nating maipasok to. Kita ba? Dumi yung kadumi. Ganun lang kadali mga kaibigan. Turo to ng ating kasamang mekaniko, si Jeffrey. Jeffrey de la Merced. Against the light, di ka makita. Yun lang, gawin natin sa lahat ng bushing.
Sa mga di marunong mag-DIY, wag na kayong mag-modify ng motor. Pasakitin nyo na yung ulo nyo. Shout out sa mga pinsan ko. Si Jepong, si Napo, at si Joey. Mga naka-TMX yan. RUSI. TMX. TMX 125, CG 125. May takip sa harap yan. Saka RUSI. Pakita natin yung modified RUSI ni ano, ni Jepong. Ano size ng sprocket mo? 34? Push rod engine. Madumi. Ito yung palatandaan na push rod. No. Ang tawag dito? Rim? Mags. 20 spokes. Yes. Mags. 20 na bawasan 20 ng spokes. isa. 19 na lang. Modified. Disc brake. Tatayo ako. Ayos na. Sakyan mo nga raw, Pipong. Advantage of my new suspension, bike is lowered 20mm at rear, na nakabawas ng tilamsik ng ulan sa likod dahil medyo sumilong yung gulong sa mudguard kumpara sa dati. And since na-lowered yung bike sa likod, nakatulong to para ma-release ang ilan sa pressure sa aking kamay at wrist sa pagmamaneho. It feels lighter and it feels like a new bike. Disadvantage is I have to modify my side stand kasi hindi na siya makahiga sa safe angle. My review about this YSS brand is quality siya. In the sense na wala akong maramdaman na kaldag at the same time, the bike is stable, hindi maalon. Be careful on modifying shock absorbers. It's not advisable to have soft suspensions at high speed runs kasi pag magalaw ang motor mo at mabilis ka, nagkokos siya ng wobble. If you are going off-road, bagay ang soft suspension. Softer suspensions can give you better grip at uneven surfaces. But if you are going high speeds, mas mainam ang steeper setup. Thank you. You got to let it go.